Lalo na yung sa bago. Sa Vitara. Pagbibigay na lang ko later dyan. Okay po. Later na. Okay lang sir, after you have test drive, interviewin ka. Okay po. Okay. Doon na lang. Sir, may interview kayo pa sa TV? Sa mismo channel yata nila. Interview pa, hindi ako prepared. Pwede mong i-full board para sa parking code po para hindi po yung paano pag-park. May backup sensor naman siya. Yes po, may backup sa GLX. Camera wala. Sir, sa GLX kasi sir, hindi siya pwedeng palagyan ng backup camera kasi Kasi that's Android. operating system. Pero if you want to request po, sa planta mismo sir. Pre-order? Yeah, 12,000 po. Okay. Sa GL po, pwede po yun sir. Kasi ano lang siya. Yes po, yung ordinary monitor lang. Hello po. From where, sir? I'm Miguel. I'm from Makati. So, sir, paano nyo po nalaman yung event today Sa Facebook lang. sa Facebook? So, parang, ano po yung overall impression nyo po?
first of all, akala ko pwedeng test drive sa labas. Yun pala, close course lang. Pero okay na rin yan. At least na-feel yung kotse. So, ano po ang itinetest drive nyo today? Suzuki Ertiga GLX model. So, how do you find the car that you've test driven? Maganda. Yung handling niya, okay, maganda. Responsive yung engine, sa transmission maganda. And yung overall size, okay naman. So, sir, do you plan on test driving other cars po from Yes, other actually, I think this is my 5th or 6th car na tinest drive today. Nag-start ako sa Mitsubishi. Alright. Okay po. That's all. Thank you, sir. Thank you. Thank you po. TV yan. Nakikita. STV. Sports TV. Kala ko top gear or something. Ako rin eh. Sir, if ever, sir, pa-wait na lang po ako kasi may magte-test drive ng Vitara sa akin dito. Okay, sige po. Okay po. Saan tayo, sir? Tabi ng Sias. Yes, dito po. Passes ko kayo kay Chris, sir. Sige po. Paano na kayo ng manual, sir? Apo. Manual si Jimny. Opo. Okay. Sige, okay lang. Oh, thank you. Sige po. Apo.